welcome back to my channel. So for today, gagawa tayo ng Annatto oil in 3 easy steps. Tara, start na tayo. So step 1, magpipreheat lang tayo ng saucepan. And after natin mag-preheat or kapag mainit na yung saucepan, mag-proceed na tayo sa step 2. So yung step 2, lalagay natin yung annatto seeds together with olive oil. So, pwede naman kayong gumamit ng ibang oil like canola oil or vegetable oil. Ayan, haluin lang natin. And kapag kumulo na ito, pwede nang i-remove ito sa apoy or pwede nang patayin yung apoy. So, wag nating hayaan na kumulo siya ng matagal kasi magkakaroon ito ng bitter taste. Parang yung ex mo, bitter. And proceed na tayo sa step 3. So, kuha lang tayo ng strainer para maihiwalay natin yung annatto oil sa annatto seeds. So, para saan ba itong annatto oil, guys? So, kaya ko ito niluto or ginawa kasi gagawa ako ng tocino or pork tocino. So, pakiabangan nyo yung aking premiere ng pork tocino. Lalagay ko yung link sa baba, sa description box sa baba, or pwede nyo i-click yung suggested video sa taas. And pwede nyo rin itong gamitin sa mga nilaga, sa soup, sa mga sauces, sa pastas, or any dish na kailangan ng natural orange or red color. Tada! Ito na yung ating annatto oil. It's easy as 1, 2, 3. Dali lang, diba guys? If you like this video, don't forget to give it a thumbs up. And let me know in the comment section below. And for more videos and recipes, please don't forget to subscribe and ring the notification bell para updated ka every time I upload videos. Thanks for watching. Bye!